Mga isyo ng LGBT binigyang tuon ni President Bongbong Marcos. This is an unprecedented move galing sa isang presidente. And uh, you know, this is the first time I've ever heard of it na ang isang presidente ay e bumuo na isang task force para sa kapakanan ng LGBTQAI++++ community. <laughs> Again, Maao Jero, isang disclaimer po no sa mga miyembro ng LGBTQIA+. Uh, this is uh, only an opinion and uh, kung na-offend kayo, eh, move on na lang kayo sa next video. <laughs> Kasi Maao Jero, well, you know. Uh, going back, eto na nga. So, tinan natin yung batas. Alam nyo, Maao Jero, there is, kung ako tatanungin, there is really a need to address yung mga very specific needs ng LGBTQIA+. Wala problema doon. Lalong-lalo na sa sa ba to? Lalong-lalo na sa when it comes to the legality of their uh, quote unquote conjugal partnership. Kailangan talagang ano yon? Kailangan ng uh, pag-aaral, masusing pag-aaral at uh, lalo ngayon na tumataas na rin ng uh, nagkakaroon na ng ano, ng uh, pangang pangangailangan ng uh, pag address ng mental health uh, mental health situation ng lahat ng Pilipino no, regardless of genders. um uh, the LGBTQIA+ is uh, also in need of the same ano of the same uh, care and concern. Ngayon, this is different mga jero no sa mga tao na inaabuso. Marami kasing mga ano Pilipino tulad nung uh, mga nakaraang ang uh, buwan kung saan, ang isang uh, may, mga miyembro ng LGBTQIA plus community, sila mismo ang sumisira sa kanilang pangalan. Sila mismo, tulad nung ano, yung nagpanggap na Jesus Christ. Yun, tama siya doon. Tapos yung mga humihingi ng nagde-demand ng special favors from the government, et cetera, et cetera. Nagsusulong ng SOGI na unbalanced. Alam nyo mga kutsero, yung SOGI bill is very, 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 very unbalanced. And ako mga kutsero, I'm of the belief na in order to if you demand um, to elevate your human rights no kung gusto mong ano kung gusto mong uh, bigyan ka ng mga especially pala elevate if you want to demand privileges kung gusto mong humingi ng mga pribilehiyo eh dapat hindi ka rin umaapak sa karapatan ng iba and i guess doon kasi nagka ano doon nagkaka problema sa soji um, sa proseso ng uh, pagrecognize pag-recognize ng uh, quote unquote civil liberties ng LGBTQIA plus community, e eh, binabawasan mo naman yung karapatan ng iba na yung tinatawag nilang cisgender. And that is an issue na kailangan talagang bigyan ng ng uh, karampatang uh, pansin. I'm all for civil liberties as long as those liberties don't trample upon the the free other freedoms, kumbaga. So, maganda po itong ginawa na ito ni President Bongbong Marcos para masetel yung mga kontrobersya na yan. Para maisaayos po yung mga kontrobersya na yan. So, ito po yung uh, balita kahapon. Ito po yung sabi. LGBTQIA Plus Special Panel created via Marcos Executive Order for Empowerment. So, ito po. Ay, uh, this is actually a very good news. Napakagandang balita po nito para sa mga miyembro ng LGBTQIA+. Dahil sa pamamagitan nitong executive order na to, number one, mapag-aaralan ang mga very very specific issues ng LGBTQIA+. And this might lead to a better SOGI bill. This might lead to a better SOGI bill. So, ito, basahin natin yung balita. An LGBTQIA special committee was ordered created under a presidential directive that would reconstitute the interagency panel on diversity and inclusion. So President Ferdinand Marcos Jr. issued EO Number Fifty-One on December Twenty-One, the reorganization of the interagency committee. So, parang task force dito, parang NTF ganyan, on diversity and inclusion under the previous administration's diversity inclusion program. Which paves the way for the creation of a special panel on LGBTQIA plus affairs. Ayan, pa, natin yung executive order. Ito pa yung executive order, EO number 51, reinforcing the diversity and inclusion program, reconstituting the interagency committee on diversity and inclusion, and creating the special committee on lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex, and asexual affairs. So, ito po yun, Ay, okay. Ito Dito muna tayo. Ayan. So, ano po bang sinasabi na ito? Wait. Um, paano ba to Para ba full screen to Yun. Yan. Yan. Mas malaki. Okay. Ito pong sabi. Uh, EO number 100. Okay, wag na yan. Okay. There's a need to reinforce the diversity and inclusion. Okay. Ayan. Number one. Okay. Bubuoin ulit yung diversity and inclusion committee. So, itong committee na to ang tututok sa mga pangangailangan naman ng mga miyembro ng uh, Rainbow Community. Okay. On a personal note, um my religious belief um I have a different opinion as far as my uh, faith is concerned. Pero as far as my ano, uh, as far as my uh, sa sa pam ano, as far as my humanitarian and uh, you know uh, concern, eh I guess this is somewhat needed. So ang hahawak po mga co ang chairperson ay ang secretary ng DSWD. So right now that is Agacalian. Uh, okay. Co-chairpersons ang DMW at Dole. Okay? At uh, vice chairperson ang DILG, tapos members ang DepEd, secretary, secretary ng DOJ, secretary ng DOH. At lal, mga ko, importante yan. Ha? Kasi, mas mataas ang insidente ng uh, pagkakaroon ng ng HIV and AIDS sa sa uh, community ng LGBTQIA+. So, it's very important na nandyan talaga yung DOH. So, that is good. Okay? Tapos, chairperson ng Special Committee of Affairs under Section 4. May bigyan natin pag-usapan yung O, ito yung programa. Yung member agencies daw of the committees are hereby directed to submit to the committee to the secretariat respective policy framework on diversity and inclusion. So, ibig sabihin, Itong uh, diversity and inclusion program ng presidente ay aalamin ang mga issue na kaugnay sa pagiging LGBTQIA+. Marami yung issues yan mga kodjero. Hindi, ano Hindi lang ho yan. Hindi lang yan sa gender identity, etc. Et nanjaan et uh, nandyan pa rin yung issues ng mga ng violence Although, yeah, I agree na mas mataas ang violence sa sa mga miyembro ng ng, ng kanilang community. nanja Pero ano eh, yung violence nila is not kasi ako I define violence differently. Para sa akin, yung pang alas ka, pang-aasar is not violence per se. I mean, it's an everyday occurrence. It's done to me on a daily basis, di ba? So, I don't call it violence. Although, yung physical violence, eh, madalas din talaga nangyayari sa kanila. Yung physical violence. ah uh, the committee, so, meron pa issues yan. Hindi lang yan. Meron pang, ano, uh, issues sa public health. Di diba? Kaya nga, importante ng buti nga, dyan DOJ eh, And everything. Tapos, ano pa ba, ba mga issues ng ano? Although sa labor, I, hindi ako naniniwala na may issue sila masyado on labor. Kasi ako yung yung iniisip, yung pag sinasabi kasi ng mga nasa LGBTQIA+ community na merong <coughs> merong discrimination, I think it's because it's not because of their gender choices or sexual orientation. I don't hindi sa palagay ko hindi dahil doon. It's because uh, probably yung trabaho really needs a biological female. Diba, baka ganun kasi yung trabaho, baka yung requirement ng trabaho kailangan sa kanya by biological female. At hindi niyo hindi niyo mapipili, hindi nyo mapipilit 'yun. That's That's a, that's a different issue altogether. So, but anyway, pero yung ano on a, in general, yung uh, pagdating sa issue on discrimination sa labor, I don't think may ganung klaseng discrimination na nagaganap sa mga workplace natin. I don't think it is true. Um, ano ba ba? Mga issues ng LGBT ako, I have, uh, I, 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 mami, mami ako na-explain yung aking personal opinion on this. So, essentially, ito nga, si Diversity and Inclusion Program, eh, sila ang gagawa ng uh, pag-aaral -pag at gagawa ng polisiya para sa gender development siguro, everything. Um, uh, tapos sila ay maiipagtrabaho sa Commission on Human Rights, Civil Service Commission, at iba pa mga stakeholders at gagawa ng policy framework at gagawa din ng mga programa which shall sh serve as the blueprint of of the national government in implementing programs activities and projects against discrimination of persons on the basis of age disability national or ethnic origin language religious or polit and political affiliation or belief physical speech fe features and soji yun na nga um alam niyo si ano si Gatchalian i think it was Gatchalian who wrote it Meron siyang ano sinusulong na batas yung anti-discrimination bill. Which I think it's better. Para sa akin na mas maganda 'yon kaysa sa SOGI. Kaysa sa SOGI bill. Kasi yung anti-discrimination bill, ang tina niya lahat ng klase ng diskriminasyon sa lahat ng klase ng uh, kultura, sa lahat ng gender, hindi lamang sa ano, hindi lamang sa LGBTQIA+. Hindi lamang doon. So I guess para sa akin between the anti-discrimination bill and the SOGI bill mas mas pabor ako sa anti-discrimination bill. So yun. So I guess that's it. Ah uh, tapos the committee shall submit to the Office of the President the DIP within six months from the e effectivity of this order. So dapat within six months eh mayroon na silang mailalabas na polisiya at mga programa. So that is June of next year. So dapat mayroon na yan. O oh, yan, ito na yung description ng mga trabaho nila. Okay? So, whole of government whole, of government approach din siya. Tapos, ang pondo niya ay manggagaling sa concerned agency. So, hindi, walang ano to, walang uh, hiwalay na budget para sa committee na to. Uh, naka Nakaano lang siya, naka naka-angkla din siya dun sa budget ng mga iba't ibang ahensya na kasama. So, yun, basically. That's about it. Ngayon, mga kutsero, syempre, yung mga dilawang pink CPP dito, yung mga, mga grupo na binuo ng CPP, NPA, NDF, ay hindi sila happy dito. <laughs> Tulad nitong bahaghari. Si bahaghari, mga kutsero, ito yung, ano, ito yung grupo na binuo ng CPP, NPA, NDF. Para para pagsamantalahan ang mga issues <laughs> ng LGBTQIA+. <laughs> Ayan, si Bahaghari. Ayan, sabi niya, ito. We welcome any legislative measures to support the LGBTQIA rights including Executive Order No. 1 which creates a special committee Blah, blah, blah Alam na natin yan However, pero datapwat Bagamat We must Kailangan dating linawin na ito ay Kahit ito ay uh, ikinatutuwa Ito pa rin ay kulang at hindi swak, at hindi no swak Kulang pa rin <laughs> Buti nga inumpisahan na eh. Ito talaga, itong mga ano, itong mga mga grupo ng baghari talaga. Yung mga ano, aktivistang grupo. Eh. Ibigay mo talaga yung, kahit sa yun aktivistang grupo, mapa-act teachers yan, Gabriela, Kabataan, ito, Bahaghari. Mapa kahit anong grupo sila, basta NDFP. Pag binigay mo ang iyong kamay, hihilahin hanggang braso. Tao ah, lang kwenta nyo talaga. Buti nga inumpisahan na yung project eh, kaysa wala. Ayan. Ang kailangan po natin ay ang at uh, napakatagal na nating malino na hinihingi ay ang Soji Equality Bill. Isang konkretong batas na magpoprotekta sa lahat ng Pilipino laban sa diskriminasyon batay sa kasarian. Lahat ng Pilipino? Hindi naman lahat ng Pilipino yan. Kasi hindi naman lahat ng Pilipino miyembro ng LGBT. We are wary and guarded against the flip-flopping trapo tactics. Oh, trapo pa si Presidente. Kapa <laughs> walang kwenta nyo talaga. Basta talaga pag N NDFP talaga walang kwenta eh. <laughs> We have seen this during Duterte admin where he claimed to support the bill then immediately switched positions instead of using a toothless executive order which uh, ordinary Filipinos do not feel the impact of. Alam nyo ho, kasi eh may problema ho talaga kasi talaga dyan sa Soji. May vlog na ako na ginawa dyan tungkol sa Soji na yan. Eh. Ang laki po ng problema dyan. Essentially, mga akutsero, yung Soji, it blurs the line between what a woman is, between what a, uh, yeah, between what a woman is, and what the LGBTQIA plus are. Alam nyo, mga akutsero, wala namang ano eh, wala namang Uh, wala namang siguro na gustong mamuhay ng tulad ng lalaki. Well, maliban sa lesbians. Di ba? But there's no special law that protects men. Alam niyo ba yon? Walang batas na nagpoprotekta sa mga kalalakihan. So kapag ang, ang tao uh, tawag dito, kapag ang uh, isang lesbian ay gustong tratuhin ang sarili niya na isang lalaki, eh wala akong special law na magpoprotekta sa kanya. Kasi kaming mga kalalakihan, wala talagang batas na nagpoprotekta sa amin. And I don't think any any uh, any man would uh, would demand such a thing. Siguro wala wala naman siguro lalaki ang magde-demand ng ganun. Pero mga kababaihan meron. May anti-bastos bill. May mga uh, vowsy violence against women and their children. Ano pa ba? ba? Um, Meron ding mga social ano, social norms o mga kagkinakagawian nating lahat bilang mga Pilipino na mas binibigyan natin ng pribilehiyo o mga kababaihan. Tulad ng paggamit ng CR na si nahiwalay para sa kanila. Di ba? That's a privilege for a woman. Kapag sa civil code, kapag ikaw ay isang babae at uh, below 7 years old ang iyong anak, automatic sa ang custody. Kahit maghabol yung tatay, kailangan pa dumaan sa korte. Pero niya no, ako Walang ano 'yan, walang uh, walang special na batas na nagtataguyod at nagpoprotekta sa mga kalalakihan. Wala. Sa mga kababaihan meron. And I think mga kodsero, tama lang 'yun except sa ano, yung I, I think yung Vauci was too ano, masyadong exaggerated yung Vauci. <laughs> Mas merong mga ano diyan na pwedeng abusuhin. Maraming parte diyan ang pwedeng abusuhin. But anyway, ganun talaga pag feminista ang gumawa. Eh. Feminista asay ang gumawa eh. But anyway, ito po kasi mga ko cherry sa Soji, yung Soji bill, it blurs the line between what a woman is and uh and the biological male who wants to be treated uh, who wants to be treated as a woman is. At Tagalog, yung he, na ano kumbaga na tinatanggalan ng uh, ng uh, ng separation o pinaghahalo ang ibig sabihin ng isang tunay na babae na ipinanganak na babae sa pinanganak na lalaki at gustong mamuhay na babae. Mayra po yun. Mayra po yun. Paano kapag ako alam bukas. Sabihin ko, babae ako. Bukas. Babae na ako. Simula bukas. Pero wala akong babaguhin sa sa pangangatawan ko, sa pagsasalita ko. Sabihin ko lang, babae ako. Huwag niyo kontratuhin lalaki. Babae na ako simula bukas. mag adjust ba ang batas para sa akin? So does that mean kapag, uh, let's say, maghiwalay kami ng uh, misis ko? yung bunso naming anak who is a uh, five years old automatic sa kanya yung custody sa akin pala ang custody kasi babae na ako eh inirehistro ko ang aking sarili na babae paano siya? paano yung misis ko? Magtata magkakasuhan kami for custody <laughs> di ba? Basic yun, mga it, it seems ridiculous. Mukhang katawa-tawa siya, but, pero basic yun eh. Ito para sa example. Meron nung kaso ng ano uh, sa Supreme Court to ito mababaw Supreme Court, Silverio versus Republic ang pangalan. Meron pangal, meron nung uh, lalaki na nagangalang last name niya ay Silverio kaya Silverio versus Republic. Uh, tapos nagpa-gender and sex reassignment siya. Ibig sabihin, a uh, siya. Inisip niya gusto ko na magpalit mag magta, magta trans uh, magta trans na o, oh, transsexual. Hindi lang transgender ha, transsexual. Ibig sabihin, nagpaputol siya ng kanyang uh, ari at nagpapalit siya ng kanyang uh, uh kasarian. Ngayon, nag-file siya ng ano, ng uh, petisyon sa korte para magpalit ng pangalan at magpalit ng kanyang gender of birth or sex assigned at birth tawag ng mga ano diyan mga LGBT so anong sabi ng ano pinayagan siya ng RTC yun pero umapila ang ating solicitor general noong panahon na yun iniakat sa Court of Appeals binaligtad ang desisyon ng RTC umabot ngayon sa Korte Suprema etong naging desisyon ng Korte Suprema walang batas na wala sa ating mga batas na nagsasabi na pwede kang magpalit ng iyong pangalan at sex kapag ikaw ay nagpalit ng iyong kasarian Kahit ipaputol mo pa yan. Wala tayong ganong batas. At sinabi pa ng Korte na kapag uh, pinayagan natin ito sa level ng uh, Korte Suprema ng ating uh, hudikatura, eh magkakaproblema tayo. Bakit? Dahil ang atin pong batas, ang pananaw ng ating mga batas ay para sa babae at lalaki lang. Tulad ng pagpapakasal. It is gender specific. Pagpapakasal. Male and female. Man and woman. Walang sinabi doon na transsexual woman or transsexual man. Yan daw ang sinabi ng ating batas. Sinabi pa, meron pang isa. Meron din tayong mga civil laws na gender specific tulad ng family code. Gender specific yan. May mga pribilehiyo na pwede ang babae na hindi na ibibigay sa mga lalaki. May mga pribilehiyo din ang lalaki na hindi pwedeng ibigay sa babae. Ngayon, kung papayagan daw yan sa level ng korte, eh magkakagulo po ang ating mga batas. Yan na sinabi ng Korte Suprema. So, hindi nila pinayagan yung ano, pagpapalit ng pangalan. Yun yung ibig nating sabihin na may mga issues sa likod ng LGBTQIA+, at sa likod ng SOGI, na kailangan nating planchahin. Kaya ho, binuoy ang committee na yan. Yung diverse, uh, Diversity and Inclusion Program. Kaya ho, binuumuli yan ng ating Pangulo para malaman natin yung mga issue na ito. At para mabigyan din ng kasagutan itong mga issue na to. Dahil, whether we like it or not mga ojero. Hindi ang ano, ang uh, Pilipinas eh hindi na lang po siya male and female. We have the male, female and LGBTQIA+. At kailangan po ah uh, Kailangan po mag-afford din tayo ng ano aside from race, aside from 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 aside from race now and culture, eh issue na rin po pati gender. Ang mga ano, may mga bagay-bagay lang na hindi ako a-agree pagdating sa ano, sa, ano dito, sa SOGI bill. Tulad ng tatanggalan ng karapatan ang mga magulang na turuan ang mga anak tungkol sa SOGI. So, kung na-fulfill daw ng bata na siya ay uh, lalaking uh, babae kahit ang katawan niya ay uh, lalaki ay eh papabayaan lang daw. Hindi raw pwedeng pakialaman yun. Sabi nung sa Soji. And I disagree with that. Ano pa ba? Um, I disagree doon sa kapag kapag uh, pinwersa ang isang simbahan na ipakasal ang uh, LGBTQIA+. Bakit? Because of religion uh, separation of church and state. You cannot mandate the the the, uh, the laws of the land cannot uh, mandate uh, the laws for our religions okay yun unless ano unless uh, yung mga practices and tradition ng isang religion ay um uh, uh, doesn't follow uh, in, in, ay hindi sumusunod sa ating uh, al alintuntuno, ng alintuntunan ng ating batas okay, law, uh, good morals uh, public policy uh, and um, uh, law morals, customs good customs, public order and public policy kapag hindi sumusunod sa ganun eh automatic yun, illegal yun so mga kutsero, marami pang issue na kailangan pag-usapan pagdating dito Papayagan ba natin ang mga teenager na magpalit ng gender at uh, what? 14, 15 years old? It's one of those issues na kailangan pag-usapan. So, marami, buti nga binuo itong grupo na ito para magkaroon din tayo ng konting linaw kung paano bibigyan ng solusyon yung mga issue na yan. And I commend the Marcos administration for doing that and to, ano, for uh, facing this head on. Regardless sa sinasabi ng bahaghari, kasi alam niya naman, maktibis ng grupo, mga hindi talaga nagiging happy yan eh. Kahit anong bigay mo dyan, di sila happy guys. <laughs> Aya, hayaan na natin sila, bahala sila magkukuda dyan. So yan yeah, mga kutsero, ganito lang po muna tayo sa video na ito. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa Coach Jolly YouTube channel and huwag niyo rin po kalimutan na i-follow tayo sa ating Facebook page. Merry, Merry, Merry Christmas! And a Happy New Year! God bless you. <laughs> See you next time, guys. Bye.